Okay, good morning guys. Ngayon is meron tayong product. Ayan. So, i-unbox natin to. Deluxe Groom Pro, complete hair cutting and touch-up kit. So, i-unbox natin siya ngayon. So, titignan na natin kung ano yung mga laman nitong kit na to. Yan. So, sa nakita ko, meron siyang tatlong devices. So, ito. Tapos yung malaki. Tapos itong compact na to. Yan. So, pag titignan nyo yung box, ayan. So, dito pinapakita rin yung mga laman niya. So, kumpleto siya, no? Ayan. So, may gunting. Tapos, meron din siyang suklay. Tapos, meron siyang bag. Ayan. So, sabi dito is 21-piece hair cutting kit. So, ito yung box niya, no? Maganda. Ayan. So, ito yung mga sizes. Ayan. So, meron dito, makita mo siya dito sa side ng box. Ayan. Okay guys, so unbox na natin siya. At tingnan natin kung anong laman niya.
So, yan yung laman ng ating Deluxe Groom Pro. So, complete hair cutting and touch-up kit. Yan. So, sa mga gustong bumili nito, ipopost ko yung link sa description link ng ating video para malaman nyo kung saan pwedeng mag-purchase ng ganito, no? So, marerecommend ko tong brand na to, Wahl. Yan. So, I'll be posting sa description yung link kung saan nyo pwedeng bumili ng ganito. Yan. So, kung gusto nyo, yan. Okay, so for more videos, pa-subscribe and pa-like ng video na to. And don't forget to click on the notification bell for more videos. So, thank you and God bless po.